We're here na sa Kantilan. Sa Kantilan. Dali. Alisa ta. Ang ganda nung ano nila, no? Na-maintain yung ancestral ng building. Dili taon niya gabi. Nya matulog po diyan ang luyo. Luyo ani building luyo. Mga GOs, mga kauban mo, si Brenda. Hello po. The Kantilan Town Hall. Hi! Hi po. Ingani ang munisipyo noon ng saan before naging Meron na diyan. Kumusta ang biyahe, sir? Ini sudah kafe guys. Di, ako sa sila sa bisita ng kalman bunso. Tunda. Ah, Pila ka mo kasaksanan? isa ka ba sila? Oo. May sila eh. After 9 hours, ayan, kainan na. Tapos na po ang kainan. Kasi magtapo. Ngayon naman, after this, diretso na kami sa aming hotel. Accommodation pala. May kasama pang free mango shake! Wow! Magkano pa isang ganyan, kuya? Ito kan 20. Akin po yung isa. Isang blender po. Yan, nandito na kami sa aming tutuluyan. Ayala Pension House. Ma, sila ani. Hi po. Good afternoon. Yan. Mitch. Si Brenda. Hello. Yeah. Si Brenda, ang mag-perform na daan. So, akit na po tayo sa ating hotel. So, ito ang aking maleta. Ang aking may kapatid. Sila nandun pa sa baba. Wow, sa may outlet. Dito na. Ito na yung aming room. 3, 4, 5, 6. 6 bedroom. Ay, 6. Hala, bongga. Ay, lawa. Ito David. Doon ka na, oh. Dalawa. Ah. Tatlo dito. Sino ba? Hindi, dalawahan yan. Diyan kayo. Darap tayo ng... Sa isa ko to? Hindi mo sa dalawa. Dai! Ay, Dai, dalawa. pareho ko sa charger day, di ba? Bawa na ko charger day. Ba, asa ka na ka na sa... Anak ko. Couple. Sige, pahipos na ako. Tatlo kami dito. Hindi, parang couple yung ganito na. Tapos, asan isang room? Ah, ito. Alis sa doon. Hala. Ah, kayo dito? Oo. Sino kauban nyo? Si Clyde at saka si Argel. Ah. Apat sa kabila. Oh. So, kasama po natin ngayon si Jana at si Elan. So, sa mga nambabash to them and kino-question sila, so FYI lang po, no, for your information, for everybody, I'm not defending them, I'm just telling you na hindi naman po sila sumama
just for nothing, no? Unahin natin si Jana. Ayan. Moments by Jana. Guys, you can follow them. Kung gusto niyo naman, stalk niyo sila kung ano ba pinagkakabalaan nila sa buhay. Yes. Si Jana is an event coordinator, event stylist, event planner, and lately, naging vlogger siya because yung mga events niya at the same time na ipopromote niya. So, kaya nagiging vlogger na rin siya kasi nga everyday na siya nakakapag-upload and all. And kaya po siya sumasama kasi siya lang naman po yung nag-e-edit ng mga pictures, videos namin na pinopost namin. Even yung mga poster, siya po yung gumagawa. Kaya po siya sumasama. Okay? 25k followers na tayo. Yes. Because we have 25,000 followers na. Congratulations. So kaya po siya sumasama kasi meron siyang tulong. May nagagawa siya. May ambag po siya. I'm not saying yung iba walang ambag. So wala na akong so nakita nyo naman kanina, ako lang po nagbuhat ng maleta ko, no? Ako lang po nagbuhat ng makeup kit ko and all ng bag ko. So yun lang. Kaya siya sumasama kasi may naitutulong din po siya. Si Ellen. Road manager niya. Ellen is a professional professor, teacher, educator College. ng mga college students. So kaya po siya sumasama sa amin. Why? Kasi siya po ang nakagawa. Sa dami namin ha, siya pa lang po yung nakagawa ng makikipag-usap siya doon sa contact person, saan po kami mag-stay, saan po ang ganito, ganyan. Kung ano yung kailangan ng mga performer, siya ang gumagawa. Kasi hindi na magagawa ni Britney, kasi nga po, PA na namin siya. Siya na yung nag-a-assist sa amin, siya na yung nag-a-assist kay Brenda and all. So siya po, dito tayo. Siya yung humaharang sa mga tao kapag, halimbawa, masyado na nasisiksik si Brenda and all, sa pagpapapicture. Kung hindi nyo maunawaan kung ano yung ginagawa, mamaya makikita nyo. Road manager, kumbaga. Oo. Kung hindi nyo alam yung road manager, basta siya yung naghahanap ng daanan namin. Kaya nga road manager. Kaya road? So, again, hindi lang din siya sumama. Wala lang. Hindi naman po siya nagbablog. As in, hindi naman regular yung posting niya. Abangan yung Elan TV. Ellen TV, 6 months gamutan. TV pala. So wala naman po kami, wala po kaming sinasabi kung sino yung nakakatulong sa amin, no? It's just, wag niyo rin naman silang pagsalitaan ng hindi magaganda. Kasi gusto niyo makakita na kasama namin si ganito, si ganyan. Unfair naman to them na nakakatulong din sa amin, sa aming show. Si Bating nag-aasikaso ng aming music. So, each one of them, may tulong man sila o may ganap, di ba? Hindi naman na yung para, dapat si ganito ang sinama nyo, dapat si ganito ganyan. Di ba? So ngayon, sasabihin ko kung ano yung gawa nilang dalawa. Sa tingin nyo ba, dapat ba namin sila hindi isama? O, di ba? Sa tagal po namin na nagsishow, nagpa-perform, wala naman kaming road manager. It happens na si Ellen ay may experience when it comes sa mga events, coordinating the client, ganon, and the performers. Abangan yung Elan TV. Yan, 6 months gamutan yan. Yung TV. Inject nyo na naman. Tsaka wag nyo na sila masyadong i-bash ng kung ano kasi ano lang naman sila, ang sa kanila lang naman din is gusto nilang tumulong sa amin. Ano po, sa Pawis, sino kasama mo dyan? Diba? Kanina ko kalibangon. Nailabas. Tulad yan, si Britney. Si Britney, makeup artist na PA pa. So, hindi niya na magagawa yung ibang ginagawa ng tong dalawa, diba? So, no bashing na lang to them. Na FYI lang, si Bakang, si Bakang, hindi man sumama ngayon, si Rhea, kasi it's their choice. Para naman daw yung iba yung makasama. Imagine, ilang kami ngayon? 4 kami magpe-perform ang kasama, 10. 13. May 13 tayo na. Hindi, 14 lahat, including the driver. 13 lang. 14. 14 ba? Okay. 14, including the driver. So imagine that, 4 kami nagpe-perform, mag-aayos kay... Ikaw nagme-makeup pa minsan kay Melmar lagi. Melmar, 'di ba? Siya rin pala nagme-makeup kay Melmar. So, yung mga ganong bagay, I'm not saying na hindi kayang gawin ng ibang bakla ng Social Climber Squad na pinagtatanggol nyo. I'm not saying din na hindi sila pwedeng sumama
or bawal silang sumama. It's just, huwag nyo rin naman sana silang questioning kasi sila hindi nila ma-defend yung sarili nila sa inyo kasi nga, ang iniisip nyo, gusto nyo sana si ganito kasama para masaya. Eh kami lang naman na nagpe-perform. 'Di ba? Kami lang nagpe-perform. Yayayain namin sila sa stage, ayaw nila. So silang dalawa, since nakakatulong sila, that's why, sinama rin sila ni Brenda. And sabi nga ni Brenda, kung sino yung mga gusto sumama, di sumama. So, pag puno na at ganito na lang, sa next event, ikaw naman nasasama. So, nakaraan, si Rhea sumama talaga kasi gusto niya makita si Ilyas. As in talaga excited siya makita. So, sinama talaga siya. Kaya ngayon, sumama naman si Simple Abore. Si Oyong no nakaraan, yun nga, dahil hindi nakasama, it's because may nangyari sa mama at papa niya. So, hindi siya nakasama, hindi siya nakapunta ng farm. Kaya naiwan siya sa farm. Hindi siya nakasama nun dahil na rin sa may naka-line up ng nauna. So, kumbaga late na siya nagsabi at nagparamdam. So, hindi rin naman pwede yung nagpunta ako dyan dahil original SC ako o dahil ako yung first batch, ako agad unahin. 'Di ba? Unfair naman yung pag sinabi ko bang kami lang nagpe-perform dapat ang umalis. 'Di ba? So unfair din naman 'yon. Na hindi natin isasama yung iba kasi kami lang yung nagtatrabaho. 'Di ba? The rest is nagba-vlog na lang, nagbi-video. So unfair naman. Tulad nito yung aming driver. Oh. Ang singil po niyan sa amin 25,000 a day. Tapos gusto niya pa makuha yung katawan ko. Ah, wala pala. Tapos gusto niya pa dito sa cabinet gawin. Sa ayun lang mga moms, no bashing na lang, and Malinawan lang yung iba. oo, wag nyo na sinasabi na hindi naman yung ganito ganyan, ganito ganyan. No, wala kasi kayong alam kung ano yung nagagawa nila at kung ano yung ginagawa lang ng iba. No, again, this is not kung sino yung nakakatulong sa amin na. Ang pinapaliwanag ko sa inyo para malaman nyo kung ano yung nagagawa nila. Kaya sila nakakasama. Yan. So baka mamaya ako naman i-bash nyo. Thank you so much. So if you like this video, share nyo na. If you don't like, I don't care. Yun lang. So, mag-ready na, naka-freshen up na ako. Mag-makeup na ako later. See ya! Kantilan! Ay, maghilo naman kayo sa mga basher nyo. Bye! Hello, Basher! I love you all!